morning. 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 Nagpagas lang pala kami. Good morning. And we're off to Adelaide. Kasi bukas, mayroong dance comp si Holly. And maaga siya. 8:45 dapat nandun na kami. And magstay tayo kila Simple Race. Buti na lang walang work si Johnny Boy kasi ang pangit ng weather. Halos every week ang pangit ng weather, mahangin. And sobrang lamig. You smell. Are we going to the farm? Might as well check some something going. Punta lang kayo ng farm saglit. Malapit lang. Blow dry natin yung buhok ko. Ang ganda talaga nung napakita ko sa inyo na treatment. Ang lambot sa buhok ko. Parang healthy niya tingnan. Nagra-rattle pa. Oh yeah, sure. Proud na proud siya sa fence niya. For the horse? Yeah. Ang daming horse. Daming cows. Okay, nakashot naman yung gate dito sa front. Okay guys, we'll see you later. Zach, did you say good morning? Yeah. When he's gonna start again? Monday. May magtatrabaho ulit dun sa Monday. So, magstay kami doon until Saturday. Caution. Pero depende pa rin yan sa kanya. Kasi nga, tinitingnan niya rin yung weather. Kasi yung work niya, nagdidepende sa weather, guys. Kaya, hindi namin alam kung baka after dance ni Holly, umuwi kami kasi gumanda yung weather. Or Saturday. So yan guys. And may dala ako. Ang sarap nito. Itong Coke na drizzled milk chocolate na popcorn. Ang sarap siya para sa akin. Ito yung lightly salted and lightly sweet. Merong caramel salted nito. Masarap. Yeah, milk. I forgot to bring the caramel. Which one's better? This one? I like the caramel. So yan, dala natin ito. And ang sabi dito, only 104 calories. O, dito, nakalagay na dyan. Naka-indicate na dyan ang calories. And may dala rin tayong blueberries. Ito yung snack ko. And may dala ako, ito yung tamarind seaweed. Ayaw ni Zach. May uli nagustuhan niya kasi crunchy. Tapos nung parang natagal niya ng nguyain, may aftertaste siya, ayaw niya. So, ako na lang kakain. Okay, see you later. Hustling girl, we wear the crowns. We made a world for each other. Running, we ain't been slowed down. Been winning, but lost time together. We got the golden, baby, I'm so proud. Update. 11:12 na. Umalis kami 9:40. Malapit na kami sa kit. Yes, baby. We got face mask. Yes, it's from the best I got it. Yeah. Nakuha niya to isa to sa regalo sa kanya nung birthday niya. Ng friend niya. Face mask. Meron siyang tatlo. Oh no, it's only one, Papa. Only one. Yeah. It's only one. Kumain na pala ako ng blueberries. Naubos ko yung blueberries. And ito. So, hindi ko alam kung kukuha ako na daan. Grabe, ang ganda ng mga canola, guys. Canola field. Ayan, yellow na dito. With Johnny Boy and all. Okay. Back to me. Ano yung sinasabi ko? Ito, kinain ko dito. Not fried. Seaweed. Oh, thank you. So what time you think we will be there, huh? That's at around 2 o'clock. That's at 2. 11:14.
Okay. 11:14, yes. 2 o'clock? Around 2. And may dala kaming lobster. As in, sobrang laki. Dalawa. Kay Sisi, Trace, and si John pala, tsaka si Dan, and si Ben. Manunod silang basketball. Actually, kay Race dapat yun na ticket. And since pupunta kami, so inano na lang yung ticket para kay John. Tapos si Race may iwan sa vibe kasi nga papunta kami. And also may dala rin ako kay Sisi Mers na lobster kasi regalo ko sa kanya kasi birthday niya nung September 27, ka-birthday niya si Indie Girl. Mamaya ipakita ko sa inyo yung pinili ko sa kanya din na Laxatil, right Baba? Ha? No? Yeah, it's Laxatil. Oh, basta, makita ko sa inyo. Tagal ko na yung binili. 5 months, 6 months. Nung pumunta tayo ng Adelaide, nung nag-shopping kami ni Holly, kailan ba yun? Basta pa, July, August, September, October. 3 months lang pala. So, pinilang ko na siya doon. Tapos, nilagyan ko rin siya na tinitinda ko. So, mayroon, ipakita ko sa inyo mama yung mga ibibigay natin guys. Ano, Mercy. Mercy. I don't know what's for dinner tonight, Papa. Ang ganda ng kanola, guys. Pakita ko sa inyo. I didn't record it, but wala. Hindi ko na-record, guys. Salita ko na salita. Wala na yung canola field. Meron doon sa kabila. Salita ko na salita. Hindi ko pala napunan. Yes, Papa? Wait, did you bring crayfish? Yes, I did. Do you know what day you're gonna have it? Oh, no, that's for Tita Ray's. Ang Saki boy. Sak, say hi to my vlog. You did? Kuya. Kuya Tulog. Kuya Tulog si Kuya. Just say hi, guys. Sak, just say hi. Look at that. I did say hi. Follow Zachary's No. TikTok. No. What's his TikTok? No, don't. It's Zach. No, it's not. Don't. Why you don't want? Because. Ayun yan, guys. Nahihiya siya. Relax, you need it. So why you create your account if you don't want them to see I you? want the followers and them commenting. Kasi daw nahihiya siya. Ang dami daw kasi nagko-comment sa kayo. Char! Engagement yun, Zach. Ayan yung canola. Oh, finally. Ayan. Meron pang yes, it's on. Ayan siya, guys. Kanina ang ganda kasi yellow. Ito hindi mas... that shed back there. that one. It's too short. Pardon? Getting out now. Yeah, malapit na kami. Mag-stretch out na tayo. While nag-stop si Jan sa Naracot. Nag-stretching si Sak kasi medyo nahihilo siya. Ayaw ni Sak ang long drive. Hindi ko alam kung nabanggit ko sa inyo. Si Sak pala guys, after nung state, diba? After nung state, 2 weeks, may na-receive kami na invited si Sak na gusto nilang kunin si Sak na maging team ng Australia na lalaban sa Fiji. Hear me when I say let's make a night to remember. Let's celebrate from now till forever. This time we'll make a night to remind us we only have one life, gotta live it out loud. In another time, in another place, we could be lovers that can be replaced. But I still believe this time we gonna. What do you want? Dito na kami. Standard. What is standard? Ham? Yeah, Holly, get my standard. How about you? My white arm coming. Yeah, come on. I So want you, wrap- how about you? Coming. I'm not gonna get anything. Do yourself You drink, can wrap if boys. there's no wrap on. Get yourself a drink. Yeah. And you're not getting chicken and chips. Me, I'm not. Why? Oh, it's too Holly oily. wants. Yeah, you can if I you want want. it then, man. Holly can share. Get the bag. Alright. Not a bag, that's a big. No, get the bag. Yes. Because I would want some as well. And Oh my Dad god. would. Alright Yeah, guys, I'll iwan just ko na edit kayo them. dito. So bargain box. And just get a can of Coke for me, please.
You're not coming? Alright. See you later, guys. Plastic toothpick, apparently. Hindi na. Malakas ng hangin sa labas. Yung buko na gulo-gulo na. So, kabili na tayo. Ito na yung bargain box na chicken. Si Jan, ito. Ham and salad. Siksak. Alam nyo na yan. Sushi. And chips ano. Okay. Oy, Amy, please. You've been touching your phone. Wait, Mama, I have my arm. I love my arm. Can you hold it for mommy? I'm gonna spray mine. And Mom, look how much I did. So careful with your clothes with that one. Oh, I'll hold it. Hindi na kami kumain dun sa... Wait. Use yours. How much space? Just one. Grab a tissue. Here. And I want one as well. I got more tissue here. Is it clean? Yes. Kuya. Mom. Yeah. Here, Holly. Tissue. I got one. Okay. More tissue here, okay? Yeah. Kumuha ng maraming tissue kasi napaka-oily ng chicken. Ayan. Stop lang natin dyan. Where's my water? I want water. It's in the bag. Mom, this chicken's not as oily. What? Not as oily. Kapang kadahawak ng kanilang ano. Chips. Hindi kami kumain doon kasi nga mahangin. Oh, I cannot open this bag. Hold this for mommy, please. This one. Oh, good. Daddy wants to put some chips on. I don't want it. Oh, you don't want? Gosh. Honey, they don't want it. We got upsize. No, yeah, I upsized this one. Kasi may maliit na No, I don't kasama. want any now. Ano, may maliit kasing kasama ang bargain box. Pero mag-a-add ka kung gusto mo ipa-large. So, pina-large ko kasi akala ko, ay, natindam tayo. Ayoko sana kumain nito. Well, it's nice, crunchy. Turn up. How's the chicken yet? Kanina pala, lakas ng ulan bago kami makarating sa Naracot. Then, pagdating Naracot, okay na ulit yung weather. Nagtitingin kami ng mga mga kahoy na pwedeng itanim sa sa farm. Yung nadadaanan lang namin. Sabi, oh, that one. Tapos may nakita si dyan na nursery na pwede namin tingnan na hopefully on the way, we'll see, it depends. Pero dapat yung punong yun ay mag-grow doon sa amin kasi dito may mga puno or may mga plants na hindi nag-grow doon sa amin, so kailangan titingin ka talaga ng maigi kung ano yung nag-grow doon sa lugar namin. Kahit same state pa kayo. Kasi nga ang weather namin doon kakaiba. What's your chicken? No, I'm good, Baba. Thank you. I want to, but no. Kasi magki-Christmas na, ang dami na naman nating makakain yan. Holiday. It's nice weather now, hon. No? It's clear now here. Yeah, it's windy. But at least the sun is up. The sky is blue. Kasi sa amin windy din eh. Careful with your
your clothes, please, kiddos. Hustling girl, we wear the crowns. We made a world for each other. Running, we ain't been slowed down. Been winning but lost time together. We got the golden, baby, I'm so proud. Realizing all we've been dreaming. But listen, I don't wanna share you now. A little time is all that I'm needing. Only you and me, baby. Don't want nothing coming in between, baby. Everyone else can go. Tonight I'm trying to be alone. Only you and me, baby. Yeah. Adelaide, nag-stop lang dito sa IGA kasi kuha si Jan ng coffee niya and nag-work tayo. You starting? Yeah. Right in South Snakes. And bibili sila ng lollies, alam niya na. Yeah? Grab my charger first. Hi guys. Nandito na sila. Nakapag-edit tayo ng konti. What did you buy? So we got. You got what? I got curly whirlies. Oh, the caramel one. Yeah. Them. Dad got 2 iced coffees. Yeah. And Dad got chocolate. What kind? You always like, you You always get that one together. Yeah. Caramello. Caramel. Pero pag bumibili siya, hindi I isa. gotta go in the fridge. And Dad got Snacks are best, I think. Yeah, snacks are cool. I think. Except for the Turkish. Yung paritas para yan sa mga bata. Pasalubong warm. daw. Oh, smell cow. Huh? Smell cow. There's cows there. Smell cow po. Okay, malapit na kami. Get used to it. Dito na kami guys. Nag-uunahan sila. Ako na huli. Nag-uunahan sila doon. Ganyan, papasok na sila. I'm looking at Indy because sometimes she's good, sometimes she's like, who are these people? Who are you? Hi, Kois. No, you never had me now. Sorry? Just fist bump. Dito na tayo guys. Indy. Eto talagang, eto yung original niya eh. Hi, hi baby. Mama, tita Manay. Hi baby. What is it? Tita Manay. Iniwan niya. Ay, nawa mo, Tita Manay. How about me? Hello. Say hi to my vlog, Papa. Oh, you smell so good. Say hi. Say hi to my vlog. Where's my vlog? Hi, You're limping a bit. Go easy on it. It's not ready yet. Yeah, you can't jump, okay? No jumping on it. How about Tita Manay's vlog? Tita Manay's vlog. What color do you How's your neck? Good. Let me see which one. This one. Okay, be careful next time. Had? Had? Hello? Oh, naningilala na siya. Sobra. Ayaw nga sa tita Just niya. gotta give it 10 minutes. Huwag ka kaya lang ilang araw tayo. Mag-a-adjust ka. Mag-a-adjust ka din. Hindi ka din.
He's still with one. I know. Did he break it or fracture it? Fractured the bone. My cousin, my boy cousin, that happened. Say that. Sorry? Ayla, they were playing. Yeah. Have you got room in your freezer? Well, that's what she said. I think I do. Magpapakita ba si Mars ngayon? Honey, don't try eating yet. Ano nila? Bam Bam. Yeah. Hello. Say hi to Kuya Zach. Magdali tayo ng space. Yeah, meron ang tapos space kasi niluto. Ayan, meron ako. Ang laki nun. Ang laki nun. Sobrang laki. Grabe naman. Hindi ka pa nakakuha ng ganun kalaki. Malaki nga to. Iniwan ko nga yung malaki dito. Sobrang laki. Mas malaki yun. Massive giant one. I still got some. Yeah. You know what? We just got rid of the other two. So we had 3. We just got rid of the other 2. I didn't know. I thought... Yeah. Wait. Nung nagpunta si Ramis. Ah! Yeah. Oh my gosh, that is See, told you. Yeah. Yeah, that's good. I'll make You it got big. 2 more, look. Oh. Bloody hell. Wait, No, wait. one minsan sa patagot. Tingnan mo, wala. Ikaw, tingnan mo. Diretso. Tusok ka talaga. O, wala ako. Yan yung goal mo pala sa Yan ang life. goal ko. Yan yung goal niya sa life. Magka-collarbone. Magka-exposed collarbone. Kasi yung kasabi ko, meron sis! Hindi mo lang nakikita. Gusto ko siya lumakas. Wala. Wala si Dee. Well, guys. Actually, baby. Yung kapatid ko kasi pagkita mo, grabe ang kaya. Nung bata ka din, di ba? Grabe din. Halos 1 year lang naman ang aming ano. Hindi, nung kabataan natin ba? Ah, oo. Kasi Pero ako si sarap kapatid din ko, malalim. 40 plus ng kapatid ko. Grabe mo. Tingnan mo kaya gano'n ko. Wala talaga, oh. Meron si. Meron. Walang Ganun ka naman. Happy birthday! Ito muna, happy birthday from ate, ano to eh. Happy voice. Yung denim, may nakuha pa akong denim kasi nga nag-declutter na ako, di ba? Talaga ba? Tingnan mo. Mo talaga. Pero, Sino? kay Ayla to. Nagsusuot ng pan. Jeans na. Ito. Kaya to si Indy. Nag-clutter ko na. Pero shorts lang siya. Indy, ito kay Indy. Indy, ito, ang ganda nito. Indy, ito soft. Soft. Oh. Ito talagang regalo ko sa iyo, B. Ito talaga. Pampinas. Wow! So cool! Pampinas. Good, red. What do you say? Happy New Year! Oh. Guys! For Christmas! For Christmas! Kasi, ano na, oh, mainit, di ba? Oh, yan lang, oh. Happy birthday! What do you say? Ta? Ito kay Mercy to, eh. Yung nabili pa natin, naalala mo? Oh, mabibigay ko na after 4 months. That's not yours na, baby. And ito kay Elijah. Ito yung kay Elijah. Oh, yeah. Pag nagkita kayo, be, ayan. Ito kay Mers. Meron siyang, maganda to yung ano, boss lady. Mahilig naman siya sa dark red. And Pouty. Ayan, magaganda tong lipstick. And D. Etong mask. And ito yung For D, ha? not for D. No. This is not yours. Ito. Oh, ito ang ganda nito. Ayan, yung L'Occitane na glittery to guys na oil. L'Occitane na oops. Nabasag yung oil ko ni yung soap nito. Nabasag. Hindi nabasag na nahulog lang siya. Yung 'di ba pump siya na hindi siya glass plastic yung pump na ba. Wala na. Ito siya guys, oh. Ang ganda nito. Oil, glittery oil. Pampinas nga. Tapos maulan, 'di ba? Ito ang ganda nito pag ano. One piece ka lang diyan. So ito yung ating dala-dala. Lumapit na siya kay Tito Jan. Tawa siya kay Tito Jan. Everything always goes in the mouth. Yep, everything. Everything.
Alis na siya. They're really good at hiding, aren't they? Yeah. You come and get the key. What key? Who's, can we take all you? Nah, it's good, got it. Come on, Dan, you're driving. What? You drinking? Yeah. Alis na sila. Sabi ko sa inyo, manonood He's got sila ng car seats. basketball. I'll drive, you don't drive. No, you can drive. Who? You. What if Are you still driving? I say we got it back. Para makipag-chat siya. Magkakasama kasi nila yung retired na AFL na ni Jan na gustong-gusto niyang player. Tapos kay Dara niya. Fine, come get stuff in there. What stuff? All the stuff, come on. Gawa tayo ng mixture ng ating gagawin. Nakalis na sila sila Johnny Boy. Hi, B. Hindi mo ba ito ilagay, B? Ha? Mayan na. Mayan na. Anong oras na? Malapit na tayo sa chicken. Hindi pa naman yung Hindi chicken. pa nilagay ko. Okay. So, si Sisi gagawa na siya ng sauce niya para dun sa kanyang chicken. Ako naman ay gagawa tayo ng mixture para dito. Okay, gusto mo na ilayo yun dyan? Hindi. Okay naman. Okay na. Hey, come on. See? See? Ay, ang bango na ng chicken. Naamoy ko na. Kaya nga, di ba? Sabi ko. Naamoy ko na. Ito? Yan. Ay, hindi. Ito na lang. Para... Sobrang liit. Ito sa sauce ko. Sige. Pwede din. Dito ako mag-sauce. Uy, baka may matangko. Hindi. Tako. Ito na para. Kunti lang na malalim. Matangko ka. Di-fry kasi itong ating inoki. Kasi may ginawa akong ukoy. Ang gusto ko yung gawa kong ukoy. Siguro ilagay ko na nga lang yan. Sabi ko, gawin na lang din natin ito na. Ito? So, corn... Kain na tayo. Oo, sige na. Magbabalat pa kami, guys. May binili siyang balut. Wala na talagang ka... Uy, tingnan mo siya. Pinok niya na yung butas ng aking leg. Sige, ang lamiga. Siya pala. Kamay niya pala yung tinuro. Tuloy sa'yo. Hi, babe. Nagulat kasi ako sa yung malamig. Hi, baby. What's that? What's that? May butas kasi yung may design yung aking leggings na butas. Tinuro niya, ang lamig. Nagulat ako. Nagulat din siya. Let's see the one I doing. Sorry, my Tapos love. nilapitan ka. Nilapitan niya ako. Hindi siya natakot. Salt and pepper. Itong dalawa, di ba? Ito na lang, para mas madali. Kailangan, mas gusto mo yung Yung ayan. Ayan, mas gusto ko ito. Hindi. Itong gusto ko. Dito na siya, mapanakit na walk. Ay, yan na. Wala pa akong chinilas. Be, wala akong chinilas. Wag ka. Huwag mo akong ligisin. Ligisin talaga. Huwag mong banggain. Vegeta. Ay, chicken powder na lang. May Vegeta ka? Sige. Vegeta. Pabira ko yan. Huy, hindi. Huwag mo kong... Tinap. Yung bulan nila. Di! Mami! Hala, ano ginawa ko? Kaya pala sabi ko, bakit mo lumabas? Nandito yung pepper. Gawa ako ng guys. Parmesan. Sauce. Para sa frozen chicken. Ayan mo lang ganyan ha. Tawang-tawa ka dyan. Magpainit natin. Natawanan ka lang niya. Saan niya? Dito ka. Ito? Nasaan na yung aking pan? Ito. Sige. Nasaan ang oil natin? Dito ka? Or dito? Check sa dito ka sa Oo, yun ako kasi. Bato. Itong batang to, pag ikaw. Sakit pa naman ang magkatama yung ano mo. Welcome to my life. Ikaw mag-ano. Kailangan. Sige. Bukas. Sige, ayan. Okay lang. Dito?
Yan lang. Ay, Diyos ko, masakit pa naman ang paa ko, Bi. Dito talaga siya sumusuksok. At least ikaw na kami, just ako, skin ka rin. Hindi ko talaga yung nakakatouch sa akin. Marunong na ako. Pag malapit siya, ginaganon ko na sa paa. Hindi ka pa kasi ano. Hindi ko nga, kung focus ka sa ginagawa Bigyan mo. ko ng pagkain. Na naman. Nilaga daw! Kaya nga, sabi ko Gusto niya kasi ng may nilaga. niluto kasi paborito ko. Okay, go. Go. Go to them, Pao. Bakit kasi may nakaharap ng gusto? Dapat malamig na tubig ang ilalagay natin. Para crunchy talaga siya. Yung ginawa ko, naglagay ako ng ice. Ah, may ice naman doon si Sisi dyan. Amoy naman niya, mahilig niya sa ice. Yeah. Dito pala si Manila. Ano naman? Lulutuin niya yung inoki mushroom. Yes. Crispy inoki mushroom. Tapos pala hindi siya crispy, no? Crispy, uy. Hindi pala. Dami ko Pinagmamalas ko yung aking ano. Ano ba mga veggies? Ano ba mga veggies mo dyan? Ano? Ano ba mga veggies mo? Okra nga. Ah, meron ba okra? Ay, itry din nga natin dito. Maghiwa lang tayong konti. Oh, yeah, sige. Hindi ba maliit yun ang hip mo? Ay, talaga? Oh, sige. After nito, pag may tira pa. So, ayan. Ganyan lang. Simpula. Dapat hindi siya makapal. Pag makapal, dagdagan nyo na lang ng tubig. Maglagay din kayong ice. Walang ko ng ice. Ayan, nilagyan ko na siya ng ice. Hindi natin ito ilalagay, ha? Ilalagay natin siya sa platito. Ay, pa-flour lang natin siya. I-try muna natin. Kaya mo lang ito. May plastic at platito. Nasaan? Ay, hindi na masusunog. Ah. Ito na lang. Kita mo mas maliit na? Well, mas mayroon pang maliit nito. Akin ba? Kita mo to? Hindi. Akin yan na lang. Akin yan. Yes. May mas maliit. Naganap ako hindi ko makita. Ito na lang. So, pwede kayo maglagay ng oil dito para hindi siya mag-stick. Ako hindi na. Okay na siya. Ayan, ganito lang siya. Ayan. Tapos i-slide natin doon. Lagay kayo. Yung mahuhulog ha kasi. Ito sa akin, di ba? Yes. Ayun, sarap na niyan. Sige. Meron ba yung strainer na? Wala kayong flap nito. Okay. Nilitaw siya. Ilang nilalagyan. Yum. Hindi ba ganito yung sinarap sa atin? Ay, wala na. Wala mo sauce na. niyan? Ano lang, sour? ano ba yung sauce natin? Wala yung sauce dito. May sauce ba yun? Ayun na siya, guys. Sweet and sour siguro. Oh. Touch mo. Puta man itong papatay sa akin dito. Naiinis sa pangalawa na itong ginawa niya sa akin. Wala na. Itong puso ko, wala na. Yung bag nito, wala na. Grabe naman, nabilis naman maano. Ano pa gusto mong gawin ko? Kukunin ko? Hindi, igana mo lang. Kaya pala ko lang sa'yo. Oh my gosh. Tikman mo muna yung lasa kasi hindi ko inano. Crunchy, no? Ang lasa, okay? Kasi yung asin hindi ko inano. Good.
Masarap. Wala na. Wala na. Yeah. Ito ang pag-iiwasan natin kasi Kaya nga, ito yung kahinaan ko. kaya nga, wag na. Tama, no? Yan lang. Tama. Ayan. Hatiin namin yung una namin ginawa. Parinig ko lang sa inyo. Sa'yo yan. Diba? Sarap. Naglagay din akong baking powder dito. Diba? Crispy. Magugustuhan mo yung ano. Kasi malaki yun. May hipon. May hipon. Okay, lutuin ko na. Yum. Wala na. Ito na. Okay na ako. Kaya nga. Ulam na siya. Nilalagay niya na yung cabbage sa kanyang nilog. Okay, ay, ako, yung earrings ko. Yung earrings ko kasi hindi siya yung stud, guys. Ano siya? Debearing. Ano ba debearing? Ano siya? Ganito siya. Parang kung wala kang, ano, kung wala kang butas, eto. Ayan. So, mamaya ko lang siya ilagay. Ay, ang sarap ng ano natin inuki, guys. Ay, ito lang nga. Mag-a-adjust muna tayo. Mag-ano naman yan? Ayan na siya. Lilitaw naman yan. Hintayin nyo siyang mag-brown. Meron din ako ditong hihiwain na okra. I-try din natin siya sa okra. Hiwain ko siyang ganito. Ito yung panghuli natin. Baka magustuhan ko ni Sak. Hindi naman si Sak mahilig sa okra, diba? Kain na sila. Yes, baby. Sige, get chicken. I'll get the rice cooker just one second. You want chicken all the way? Sabi niya, hindi ako nauna. Kayo yung nauna. Kawawa naman si Indy. Kailangan Nauna ako si Indy. Ang gulo na nila. Isa ba sila? Gagawin lang sa mga ano. Tapos mag-ano na lang sila. Ganun. I was just a kid when I met you, honey. Working on my daydreams. Down bed wishing you'd come and save me. If only I'd have a time machine back then, I'd see us dancing in the kitchen. Cabbage. Potato. Right ako, babe. Hey, Mom, you got that chicken there. Ano? Ito naman. See, sabi niya, Mom, yun nakalaw ka sila. Ay, meron pa ano doon galamay na naiwan ka. Dapat yun yun. Ang crispy. Yeah, parang naiwan ko ba? Hindi siya. Oh, buti pa ito. Walang carbs. Try that. Good job, baby! Okay. One. Okay, try. Let me know. Yummy. See, try nga rin, Kuya. Better than... See, Ella loves it. Yeah, kasi crunchy. Yeah. It's really crunchy. A little glittery. Oh, yeah. Yummy. I like it. Try. Try, Ella. You try. I tried it. Get more? The chicken Do you stuck see to the chicken? barn. Thank you. Welcome. And there's one, and then Yeah. this piece. Yeah. Tiny piece. A real barn. Well done, Ayla. Galing niyo kumain ng may buto. Kaya nga, ang galing na niya.
Dog, talo niya pa yung voice. Tinatawag niya yung salty chicken. Ah, It's her favorite. Look at her. ganda nga. Ang sarap. Is that your favorite? Kain na kami. Ang sarap. Sarap? Okay. Ito yung favorite part ko. Yan. Oh, yan. Tinagalan ko yan. Bumalik yan dito. Hindi ko Tumitingin kasi siya sa Thank you, akin. thank you, Thank you. Thank you for the food. Ano ba yan? Ano yung rice? 1,000 calories. Sa ilang calories ba yung rice? May calories ka? Oh, grabe. Yan dapat kung pwede mong ano siya. Hindi naman iwasan. Kunti lang dapat. Pero kung ganito ba naman ang ulam mo, may iwasan ba to? Meron sa ilalim. Ano? May tao sa ilalim. Kaya nga, sabi ko, Ang bilis. ayun na, kumain na. Sino yun? Ano kaya? Ang bilis niya. May mga tira yung mga bata ko. Yung mga gilid-gilid. Yan yung masarap. Ako sa mga kids. Pero una lang. Pinakula ko na. Pati si hindi. Sarap. Yung kinain rice yan. Teka nga. Para lang naman wala. May sariling mundo sa hindi. Bakit niya wala nang pintuhan. Wala na. Tahimik na. Wala nang pakialamanan. Hindi kasi nabubusog na ako. Nisip ko gusto ko yung papakin. Sarap. Ayun na. Yeah. Ano yung Frenchie mo? Yan. Sarap ang lasa niya. Kasi ang ino, pinalasa na din, di ba? Mga kahit pinag-feel ko lang. Nilasak niya na yung Barbie doll dun na bahay. Yung sabaw at saka gulo. Gusto ko na tugbi. Kain tayo, guys. Kaya nga. May pinakurap. Sarap. Inisip ko ano pinartern ng Phuket Town dun. May sauce ba yan? Wala. Wala. Sinahin lang natin ang ano. Appetizer. Doon natin po. Guys, no, she's looking after Inday. Ito yung first time natin natikman na ganito doon, na fried. Yeah, oo. Yeah, dude. Kumain ka ulit din, di ba? In-order mo ba ulit ka? Hindi, kasi yung next kain namin doon sinadip yung nag-order. Birthday yun. Ang sarap ng manood ka ng movie na kaganon ka lang. Oo. May Disney ka ba? Kasi marami yung mga ganda sa Disney. Yung mga bata, gusto na ako Kasi ako, Disney or Netflix? Love din. Netflix siguro. Kung ako papipiliin. Ako din. Pero yung mga bata, gusto ng Disney. Pero wala, hindi ko makakalimutan. Paano ko makakalimutan? Wala din pala Netflix. Ako lang, At least may kanin bukas. Masarap ka.
Thank you, Lord. Pero Lord. Sana wag araw-araw. Ngayon lang ako kumain ganito. Kaya nga, naisip ko nga, thank you Lord sa blessings. Marami kaming food. Para sa nang magreklamo kasi ano. Kaya ako nagreklamo. Thank you. Pero, why sila ngayon? Mamaya ka na kasi magbubusog Kaya nga, hindi ko nga din, parang gusto ko na siya. Kaya nga. Sarap na ito. Laro na? Start. Kala ko 7. 10:30 na. Natulog na kami kasi maaga pa bukas. Yan si Indy. Gawa ko lang yung PJs. And si Holly nakaligo na yan. Oh. Say good night. Thank you guys. Thank you guys. Good night. Please thank you for watching our vlog. Please like and please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Good night, which is my competition. And Tomorrow. I'm so excited. Okay, good night guys. Night guys. Because I think I do want you next to me. Want you next to me.